bentahan po ng itlog ngayon tag-init nananatiling malakas sa kabila po ng pagliit ng sukat. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Dumarami ang mga nagbebenta ng itlog sa kalsada man o sa palengke dahil sa mas mataas na demand ngayong tag-init. Ayon sa ilang poultry raisers at manlalako, malaki ang epekto ng matinding init sa produksyon ng mga manok. Kaanila, madaling may stress ang mga alagang manok at hindi sapat ang kanilang nakakain na dapat ay umaabot sa 100 grams kada araw upang makapaglabas ng mas malalaking itlog. Tag-init, di ba? Kung maarawan po kasi yan, ma'am, madaling masira. Pero pag hindi naman po, okay naman po, medyo matatagalan naman po, ma'am. Kaso wala pong large kasi, tag-init po kasi, ma'am. Sa kabila nito, patok pa rin umano ang bentahan ng itlog lalo na ang mga binibenta kada tray. Ito ay dahil mas maraming maliliit na itlog ang napoproduce na umaabot sa 3 hanggang 5 itlog bawat manok. Dahil dito, mas pinipili na lamang ng mga manlalako na ibenta ang mga ito kada tray sa mas murang halaga kaysa kada piraso upang kahit paano ay kumita pa rin. Bagsakan na, ma'am, medyo marami na yung itlog, ma'am. Naman po, ma'am, nasusold out lagi kasi, ma'am. Isang araw, 90, 80 na tray, ganun. Sa kasalukuyan, nasa 130 pesos ang presyo ng small-sized eggs kada tray, habang 160 pesos naman ang medium-sized eggs. Tumatagal umano ng 3 hanggang 4 na linggo bago masira ang mga itlog, ngunit mas mabilis itong napapanis kapag direktang naiinitan. Sa kabila ng hamon sa produksyon dulot ng matinding init ng panahon, patuloy pa rin ang mga manlalako sa paghahanap buhay at pagsunod sa takbo ng merkado upang makabenta at kumita. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.